Sir, Uy, may free massage kami. Gusto mong i-try? pwede ko subukan. Oo. Buti dumaan ka dito, sir. May promo kasi kami. Pagod ka ba, sir? Video. Ano bang gusto mong masahe, sir? Kahit ano, basta yung masarap. Ah, lagay lang natin to sa kamay mo, sir, ha? Oh, para saan ba to? Sir? Para saan to? Kasama to sa promo namin, sir. Nakakapagpagaan to ng katawan, sir, tsaka mga nararamdaman sa katawan. Parang nahirapan yata ako dito eh. Hindi ka mahihirapan yan, sir. Ay, masakit, ang sarap. sir? Yan. Yung ano ko, Sa mga yung- braso mo, Oh, sir. yan. Sobrang ano, pagod kasi kanina eh. Ang daming trabaho. Buti na lang, sir, nakadaan ka Sa dito. bahay. Sir, Libre mo, nag-promo kasi kami. Wow, grabe ang sarap nito. Gusto mo ng intense massage, sir? Wow, parang... grabe, ang sarap. Sobrang... oh, oh my goodness. Saan? Pa masakit, Wow. sir? Oh, Sir, saan pa masakit? Sir? oh, grabe. Ayos ka lang, sir? Sobra naman itong, libre na to. Talaga ba, sir? Sobrang masaya. Nakaka-relax kasi yan, sir. Sir, may free massage kami. Oo ba? Yes. Doon, no? Free lang. Pwede ka umupo doon. Pagod ka yata, sir. Sama ni ma'am. Buti na lang napadaan ka dito, sir. Kala mo. Masakit ba katawan mo, sir? Oh, sakit ka din. Dapit ako, sakit ka din. Ah, ganun ba, sir? Oh, diha. Kami na bahala sa'yo, sir. Sige, sige. Buti napadaan ka dito, sir. Oh, may... Ano ba yan, ma'am? Ano ba yan? Hindi, sir. Ano ba yan? Kasama yan sa promo namin. Ganun ba? Oo. Sige, sige. Saan pa masakit, sir? Dito, dito, dito. Sir? Dito, dito. Dito pa? Yan. Saan pa, sir? Lame. Yan. Dito, dito, dito. Wait lang, sir, ha? Sige, sige. Yan, ma'am. Ano ba yan? Hindi, sir. Kasama to sa promo namin. Sure ka? Oo. Vibration to sa kamay. Sige, sige. Masakitin ba ito mga pamo, sir? Oh, dyan. Sakit dyan. Sakto, sir. Tamang-tama. Nakakapagpa-relax to, sir. Saan masakit, sir? Dyan sa may likod. Dyan. Sige, sir. Kami na bahala sa'yo, sir. Yeah, sarap. Daan-daan naman. Buti nakaabot ka sa promo namin, sir. Oo nga, yan. Sarap nga pala. Magugustuhan mo talaga yan, sir. Masakit ba, sir? Oh, dyan sa likod. Gusto mo yung intense, sir? Sige nga, subukan mo nga. Kakatanggal ang pagod yun, sir. Sarapan mo pa. Sir? Sir? Oh, ano? Sir! Sir! Gusto mo ng free massage? Libre man ka na. Yes. Oh, Upo ka dito, sir. Saan ka galing, sir? trabaho lagi. Pagod ka ba, sir? Di kayo, pero pamatas po lagi, ikapoy kayo dali. Oh. Ah, ganun ba, sir? Sige. Gusto mo ba ng intense? Nama ka diya. Meron, sir. Uy, Kami na ano ni? bahala sa mga... Ano mo, sir? Wala pa din eh, day. Sir. Oh? Ay. Ano bang klaseng massage ang gusto mo, sir? Unsa man na diha? May hard. Ay? Pero mas maganda yung intense, sir. Sige daw kung Gusto mo ba yun, sir? kanan pa din na day. Opo, sir. Kasama to sa free massage namin. Oh? Massage ka na namin, sir, ha?
Saan ba masakit sa'yo, sir? Nagustuhan mo ba, sir? Sige. Kana. Gusto mo pa ba ng mas hard? Nagustuhan mo, sir? Oh, sa babaw. Sa taas? Gusto mo ba sa taas? Saan pa, sir? Sa mga braso mo, sir? Sige, sir. Sigurado yan, matatanggal ang pagod mo. Huwag ka malikot, sir. Magmamasagin ako sa iyo. Isa ka. Dito lang tayo muna. Huwag ka masyado malikot. Sir! Magmamasagin na nga ako. Sir! Huwag kang malikot. Dito lang nga tayo, sir. Isa ka. Sir, huwag mo akong iwan, sir. Nagmamasagin. Sir! May free massage kami. Dito lang. Hindi, free lang to, sir. Ha? Nag-promo Libre kasi lang, kami. libre? Oo, libre lang. Sakto na padaan ka dito, sir. May promo kasi kami sa massage. Subukan natin, sir, ha? Bakit may ganun? Kasama kasi ito sa promo namin, sir. Saan ka pala galing, sir? Bahay. Ah. Saan ba masakit sa'yo, sir? Hindi sa likod yan. Tanggalin muna natin yung shades mo, sir, ha? Ito lang. Sir? Bakit may pulmos? Collagen to, sir. Hindi to pulbos. Kakawala ng stress to sa mukha, sir. Saglit lang, sir, ha? May kukunin lang ako, sir. Gusto mo ba ng hard massage, sir? Smooth lang, ma'am. Smooth? Ayaw mo ng hard? Yung intense namin, sir, gusto mo bang subukan? Gusto mo ba masubukan yung intense, sir? Saan pa masakit, sir? Pwede mo balik bukas, ma'am? Oo, araw-araw kami nandito, sir. Saan pa, sir? Sir? Pwede mo nang ibuka yung mata mo, sir. Ito lang. Ito lang, sir. Huwag mo. Hello guys! Ang video na ito ay hatid sa atin ng 1xBet at huwag kalimutan gamitin ang aking promo code na SurambawX para makakuha ng up to 7,000 pesos bonus sa iyong first deposit. Under one click, ilagay mo sa promo code SurambawX at pindutin mo ang register. Ang 1xBet ay nag-feature ng NBA, PBA, boxing, football, sports game at marami pang iba na pwede mong tayaan. At kung gusto mo naman mag-cash in, pindutin mo lang yung deposit. Pwede kang mag-deposit gamit ang GCash, Paymaya, bank transfer, at even crypto coins. Ang 1xBet ay nag-o-offer din ng pinakamalaking odds para mas malaki ang iyong panalo. Ano pang hinihintay nyo? Please check out the pin comment at pindutin ang link para makapag-register. Kaya mag-download na ng 1xBet para manalo.